Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng daing na bangus. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng daing na bangus. So, eto guys ang gagawin natin. Ang liliit niya guys. Oh. So, let's start! So, ang una natin gagawin guys, dadaing muna natin siya. So, kailangan guys, meron kayong kutsilyo, bagong hasa para mas matalim. Pero ang gagawin ko muna guys, tatanggalin ko muna mga to, yung mga palikpik niya. Gupitin muna natin lahat. Ito, mga palikpik. Ayan, tanggalin natin yung guys. So, ayan guys, tapos na nating matanggalan ng mga palikpik. Ngayon, itadaing na natin siya. Ngayon guys, mag-start na tayo. Ganito. Dito ang start guys sa may buntot. Dito po, dito. Iwain lang natin. Ayan. Oh no! So, mapuro lang aking kutsilyo. Tapos hanggang dito. Dito guys, dito po siya. So, iguguhit ko muna siya guys. Mas maganda talaga dito guys, kung matulis. Bagong hasa yung kutsilyo. Ang puro lang ng kutsilyo ko, grabe. Ganyan guys, kita niyo po yan. Ganyan. Diretso lang yan. Ayan. Kita nyo guys, ayan na. Tapos dito biyakin. Wala akong lakas ha. Ayan guys. Ito na po. Tapos ngayon guys, ito lalagyan. Tatanggalin po natin tong bituka. Itong lamang loob. Tapos, ito guys. Itong hasang. Tanggalin po natin siya. Ito yung pakdo niya guys. Tapos ito yung hasang. Ayan guys. Tanggalin natin yung tinik. Pero kasi natin siya. Tapos guys, hilahin lang po natin siya. Ganyan yung guys. Hila. Ayan. Yan. Ito guys. Diba? Tanggalin yung tinik. So guys, ito na ang ating unang daing. So ilalagay natin siya sa tray. Ayan. So pangalawa, ulitin lang po natin. Dito po, ay wait lang po ha, papalitan ko siya ng kutsilyo. Ito, kasi mapurol pala ito na. Laki. Ay, nakakatakot to. Laki. Puro kasi ng mga kutsilyo sa bahay. So ayan. Dahan-dahan lang po ha. Ang sugatan. Ayan guys, ang ganda. Tapos dito, parang bibiyakin natin to dito. Alam nyo ba guys? Wait lang. Para mas maganda ito. Ganito yun na lang. Papak. Alam nyo ba guys, dati nagtitinda ako sa talipapa. Kaya marunong ako sa ganito. Pero, hindi ko pa na-try mag-boneless. As in yung boneless talaga. Ganito lang. Daing lang. Dati magaling ako maglinis ng tilapia. Pero ngayon hindi ko alam. Kasi ang tagal ko na hindi nakalinis. Yung buntot. Iyakin natin to. Tapos, dahan-dahan hilahin. Ganyan. Puwing. Wow. Ito na guys. Meron na tayo. Pangalawa. Ngayon guys, dito natin itatry. Diba? Kanina dito natin tinatanggal yung
tinik. Ngayon dito naman guys, eto yung pinakadulo niya. Eto po, tapos silahin lang po natin, ganyan. So, ang kagandahan dito guys sa taas, pag dito mo tinanggal, dito sa may ulo, kasama na yung sa tiyan. Ayan guys, oh. Kita ko. Ayan. Kasama na guys yung tinik sa may tiyan. So, ganun na lang gawin natin guys. So, try ulit natin dito guys. Eto, ayan guys, oh. Alam mo, nakikita nyo yan, umaangat na siya. Ayan guys, oh, ayan, nakita nyo. Ayan. Kusa na po siyang umangat. Di ba po? So, dahan-dahanin po ulit natin. Maganda pag dito inumpisahan sa ulo kaysa dun sa buntot. Kasi sumasama na yung tinik sa may tiyan. Ayan guys, oh, kung makikita nyo. Tapos, ayan. Putulin na lang natin. Ayan. Diba? Ayan yung tinik sa tiyan. Compare natin sa una. Saan yung una? Eto, oh. Diba guys? So ngayon guys, eto tapos na po natin siya. Huhugasan ko na po siya guys. Hugasan na natin. So eto na po siya guys. Bali na hugasan ko na po siya. At pinapatuyo ko po siya guys. Dinidrain ko po siya. Ayan. Patutuluin po natin siya. So habang pinapatuluan natin tong daing na bangus, gagawin na po natin yung bawang. Ito po yung mga ingredients. Ayan na po. Ito yung paminta, asin at suka. Ayan na po. Ito po guys, 10 lang po siya. Ito na lang po kasi yung natitira sa bahay namin. Gagawin natin guys, pitpitin muna natin siya. Ganito guys. So ganito po guys. Gagawin po natin lahat ganito muna. Pag na ganito na natin, saka natin hihiwain. Ngayon guys, pag nahiwa na po natin siya ng maliliit, hiwain pa ulit natin siya. Tuturog-durugin pa ulit natin. Pero kung may ano kayong food processor, mas maganda kasi durog na durog. Tayo wala kaya, mano-mano. So, eto na po guys. Tapos na po natin yung bawang. Pero, medyo konti yung bawang ko guys. Wala kasi, madaling araw na kasi kaya hindi makabili. So, pwede na yan. Pero kung may bawang kayo na marami, mas masarap. Ayan. Ngayon guys, after po natin mapatuluan, lalagyan po natin siya ng asin. Asin po muna. Lagyan na po natin ng asin. Ganyan, rub-rub lang po natin. Ayan. Tapos ganyan. So, paglagay po guys ng asin, bahala po kayo kung gaano karaming ilalagay nyo. Ako pong gamit kong asin dito, yung nabibili lang sa palengke. Pero pwede naman po iodized salt. So, ayan. Tapos ngayon po guys, ilalagay na po natin yung bawang. Mas maganda sana guys kung yung bawang nyo mas maliliit pa. Mas maliliit pa ng hiwa. Yung durog na durog talaga. Tapos, press nyo yan guys para pumasok yung lasa ng bawang. Manuot talaga sa laman. Yan, manuot. Manuot ng bawang. Guys, nagtira po pala ako ng konting bawang. Ilalagay ko po siya sa suka. Ngayon guys, ililipat ko po siya dito.
transfer po natin siya. Tapos po, lalagyan na po natin siya ng paminta. More paminta, mas masarap. Ayan, ang bango ng paminta. Ngayon guys, ibababad muna natin siya mga 5 minutes or more. Hayaan muna natin ma-absorb. Hayaan muna natin ma-absorb ng bangus yung nilagay nating asin, bawang at paminta. So set aside muna natin siya. So, habang nakababad po siya, gagawin na po natin yung suka. Ngayon po guys, gagawin natin yung suka. Lalagay lang tayo dito. Ganito muna guys. Kakonti. Tapos, asin. Konti lang din asin. Ito po yung natira ko kanina. Ilalagay ko na rin. Tapos, lalagyan po ulit natin ng paminta. Then, ilalagay po natin yung natirang bawang. Tapos po, hahaluin po natin siya. Haluin po. So guys, eto na po siya. Ngayon, ilalagay na po natin siya. Nalusaw na po yung asin. Okay na siya. So, eto guys, after natin mababad ng 5 minuto or mahigit, ilalagay na po natin yung suka. Bubuhos na po natin guys. So, ayusin natin yung bawang. So, imamarinate ko po siya guys ng overnight. Pero kayo po, kung lulutuin nyo na po siya, pwede naman po kahit mga 1 hour, mga ganun. Pwede na siyang iprito. May humihilik pa. So guys, good night! Bukas na lang. Guys, eto na po siya. Nabawasan na.